So yun nga kabalin, no, mag-start nga kayo dito sa Friendship Terminal. So magmula sa Exemplar ko sa main gate, maglalakad lang kayo. Pagtatanong yung Friendship Terminal or yung Ensignville Terminal, so dito kayo sasakay yung kulay dilaw na jeep papuntang Friendship. Okay guys, tara. So ikaw mo lang dito na yung dulo ng Friendship. So nandun yung sakay ng pabalik ng Hway o dun sa Friendship Terminal. So palatandaan nyo guys na dito na kayo sa mismong Friendship. Papuntang Cafe Rooftop, is itong Jollibee sa itong Burger King. So magmula dito is wala ng jeep na papasok papunta dito sa kakaliwa sa Friendship. So gagawin mo is may terminal dito, pwede yung magtanong kung nag-aatid pa sila doon. So Boston naman sigurado, pwede kayong atid doon, medyo malapit lang naman siya. So yun guys, papakita ko sa inyo kung paano siya puntahan sa lahat ng may sakyan. So sa lahat ng commuters, yun nga, tricycle na lang kayo. So yung kabalon, no, kung makikita nyo dito sa Google Maps, so sinerch nyo yung Cafe Rooftop, madali lang naman siya puntahan. So magmula dito sa may Jollibee nga sa Friendship, so 3 minutes naman siya kung nakamotor kayo. So much better kung may service talaga kayo para hindi na kayo mahirapan. Pero yung commuters is may second option naman, pwede kayo mag-tricycle magmula dito. So tara.
kamalin, no, ituturo ko sa inyo saan yung parkingan nila ng mga motor. So may tagay dun sa kabilang kanto para umikot sa likod ng mismong building na to, sa Cafe Rooftop. Ayun guys, no, papasok kayo dito sa may kanto to. Yan, para makapunta tayo dun sa likod ng building. So dun daw pwedeng i-park yung motor natin sa ibang sakyan. Yan guys, kung makikita nyo itong Timog Park, so babasok kayo dito pakaliwa. Diretso lang tayo eh. Isa na nakatasi, ito yung pinaka-Cafe Rooftop. So ito nga guys, yung pinaka-parkingan nila sa likod. Magmula dito, ayan siya, pinakalikod niya. So akit tayo sa 5th floor para makapasok sa Cafe Rooftop.